Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa PinoyTechs channel. So, kung napanood nyo yung last video natin tungkol sa L2540, ito na yung magiging part 2 natin. So, kung hindi nyo pa napanood yun, ito nga pala yung naging problema niya. So, kung ito yung original, ito yung naging output niya. So, may background, merong lines. So, yung isang output, nagkakaroon siya ng double image. Ayan. So, chinek natin yung drum cartridge, toner, and then tsaka yung fixing or fuser unit. So, may issue. So, ngayon, ang una natin gagawin, papalitan na natin siya ng fuser unit fusing unit assembly. Ito na. So, sinama ko na din yung drum kit. So, compatible drum kit lang ito. Mas cheaper. And then, toner na rin. Okay, tara. Simulan na natin. Bago ko simulan, higop muna ako ng kape. So, ito na guys, backpass ng ating fusing assembly. So, ito yung issue niya, may mga gas-gas na. So, papalitan na natin to. Ito yung bago. So, ayan, ito yung bago. Ayan. Linisin ko muna itong loob. Okay, kabitan natin.
Amot yung Okay, so tapos na natin ikabit yung fuser unit or fusing assembly, and then nalinisan na rin natin tong sa loob niya at tsaka yung roller, itong pad sa pickup sa cassette, malinis na rin. So ang gagawin natin ngayon is testingin natin ito gamit yung old niya na drum at tsaka toner. Tapos i-compare natin kung may changes na ba o may development. Okay? So, insert natin. Old na toner and drum. And then, close. Tapos, lagay tayo ng papel. Ayan. So, hindi ko muna nilagay yung covers kasi baka may issue pa sa fixing. Madali lang natin baklasin. Okay? So, saksak ko na. Ayan na. So, test na gagamitin natin. Ito pa rin si Catherine Bernardo. Okay, ready na. Start. May unusual sound, oh. Natin kung saan yung gagaling. So, ayan. Compare natin sa so, ito. Medyo nag-bold yung output. Nag-darken. Ayan. Yung isa pa. Ito. Okay. Medyo naaninag ko na yung mukha ni ni Catherine. So ngayon, magpapalit na naman tayo ng drum at saka toner. So ito, papalitan natin. So, ito na yung drum DR660 or DR2355 to. So may ibang model na DR660, DR. Okay. So ito na yung kit. So tanggalin to. Compatible toner cartridge, or kumaga ito yung drum. Ito na yung isa, and then yung toner naman, ito yung toner nya, toner cartridge. Medyo nalilito kayo kasi ito bakit tinawag na toner cartridge. Actually sa ibang model kasi magkasama na itong drum kit at saka yung toner cartridge, kaya tinatawag siyang toner cartridge. Ngayon naman hiwalay kasi itong drum kit na to at saka yung toner, kaya dapat dito is drum kit and then ito yung toner. So, ito yung toner. Oh, di ba? Compatible toner cartridge din. Iba lang yung code, TN2380. So, ito na siya. Compatible lang siya. Hindi siya original. And then, lalagay na natin dito. Ayan. Ito na siya. So, kabit na natin and then test na natin. Okay, let's see.
start. Kung nawala yung unusual sound, so dito yung sounds na unusual namin make. So ayan. So ito na ang ating result. So tingnan nyo kung gaano kaganda yung quality kahit compatible lang. Okay, try natin sa likod. Ito kasi mas marami itong effects na ano na ayan o. So kahit na maliliit na mga letra, basang-basa pa. So for me, okay. So yun lang, recap tayo. Nagpalit tayo ng fusor unit, nagpalit na rin tayo ng drum kit at ng toner cartridge. So yun, hanggang dito na lamang muna. See you on my next video, only here on PinoyTechs channel.